Tingnan niyo yung first mirror. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hey! Hello mga Meshika! So, ayan, tanghali. Lumabas ako kasi may binili ako. Then, papakita ko na agad kasi kailangan ko na siya sukatin ngayon. Kasi mamaya, papakita ko pa kung paano ko siya kinabit, ganyan. Bali, wait nga lang, kukunin ko yung bag ko. So, I'm back. So, ayun na nga. Galing ako sa labas and basa pa ako. Oh, yan, pinapawisan pa ako. Fresh pa. Kasi gusto ko na siyang i-haul kasi kailangan ko ng mag-wash, maligo, and pati siya, i-wash ko na para bago ako maligo, as in, tapos na nalinis ko na. Bumili ako ng mirror sa malapit na mall lang dito sa amin, sa New Star. And may nakita ako na ganito. Ito siya. Mayroon siyang color na gold, may pink. Ang pink na color niya is sobrang dark pink. Kailangan, gusto ko sana light. And may gold doon, and may print na star, ganyan. So, mas pinili ko na lang na itong design na to para hindi na ako mahirapan mag-adjust sa color. Bili ako. Ito na lang kasi yung 10 pieces. Dapat kasi, ang bibilin ko is 12 to 14 pieces. So, ito na lang kasi siya 10. So, pagkakasyahin ko na lang siya. Kapag nakakuha ko ng stock, idudugtong ko na lang siya ulit. So, ayan. Papakita ko din sa inyo na yung mga may pinicturean ako na nung binili ko to eh. So, ito. Ayan siya. Nagkakahalaga siya ng 92 ang isa. 92 pesos isa. So, ito yung design. Okay na rin. Kasi, walang SM dito. Malayo sa akin ng SM. So, ganyan yung style na. I have 1, 2, 10. Ayan, 10 pieces, and yung pandikit niya, ito siya dapat. Naghanap ako, nakadalawa, 3 hardware na ako, wala siya. So, ang nakuha ko lang sa last hardware na napagtanungan ko, wala siyang gun. Ito lang siya. Nagkakahalaga siya ng 69 pesos. 68 pesos. Ito na lang siya, no nails. Ginawa ko, ito na lang. Ayan. Ganyan siya. So, ito yung gagamitin natin pandikit sa ating pag-DIY. Ang ating budol number 456. Ayan. Ang ating budol number 456 na ng ating Home Buddies Budol number 456. So, ayan. Lalagay ko na siya dyan. Tatabi ko muna kasi baka mabasag. Alam niyo naman si Chang. Ayan. Ating Budol 456. So, balikan ko na lang po kayo mamaya. At gutom na ako. Hindi po ako kumain sa labas. Bye-bye! Magpa kayo later! So, I'm back. So, ito yung paglalagyan natin ng mirror. Yan. Bali, dyan ko sila ilalagay. Tatanggalin natin yung tarpaulin. So, ngayon, tatanggalin ko muna yung mga sagabal sa paligid para makakakilos ako ng maayos. Tatanggalin ko muna yung aking
paninda dyan. Babalik ko na siya sa pwesto niya kung saan nakalagay. So, wait lang ha. Lilinisin ko lang po. So, ayan. Kinuha ko na yung metro para masukat ko kung saan ko siya ilalagay. Nagsukat. Ayan, nagsukat na ako. Ang sukat niyan is 200 cm, yung taas niya. Then, kumuha ako ng ball pen para lagyan ng marker kung hanggang saan yung taas niya. Okay. Fast forward po tayo. Diyan si Chami sa akin nangungulit kaya ang tagal-tagal ko eh. Kita niyo mamaya lalabas si Chami dyan sa may paahan. Kulit-kulit si Chami. Okay, natapos na natin siya. Then, kukuha ko ng isang mirror. Parang gagamitin ko na parang ruler. Papantayin ko. Lalagyan ko ng line. Nilagyan ko ng marker para pag nilagay ko yung mirror is pantay siya. Ito yung pinakamahirap kasi kapag ilalagay mo na yung mirror. So, kailangan pantay talaga yung line. Okay. Then, make sure talaga na tama yung marker niyo. So, fast forward tayo ulit. So, ito na po yung part na nilalagay ko na yung glue sa mirror. No nails po yung tawag dyan. Ayan. So, ayan. Tapos ko na siyang lagyan and papantay ko na siya dun sa ginawa kong line kanina. Ang ingay ng aso! Sorry po! Ayan. Lagay na natin siya. Make sure po na pe-press nyo po siya ng madiin para mas makapit na po siya and mas mabilis. And huwag hahayaan na bibitawan. Ayan, bago ko po makabit yung isa, medyo matagal po talaga. Press ko lang talaga siya. And second naman, ganun din. Medyo nagmadali na ako kasi kanina akala ko okay na yung dikit niya. So, ayan. Tingnan natin yung nangyari. So, grabe. Nagulat ako. As in, dyan sa pangatlo na yan. Look. Slow mo. Oh my God! Sabay. Oh my God! O, diba? Nag-plastic man ako dyan. Kakabit na lang ulit. Grabe. Nagulat talaga ako dyan. Kinabahan ako syempre. Naiwanan ko agad siya. Sobrang mamadali na kasi ako eh. So, ayan. Press ko ulit siya gamit na yung towel. Dapat pala talaga siya. Antayin mo muna na dumikit na bago mo siya iwanan. Yung hindi na siya magagalaw talaga. As in, dikit na siya, ganun. Dumulas pa rin kasi siya eh. So, ayan. Bilisan ulit natin. Fast forward tayo ulit. Kala ko talaga nabasa. Kinabahan talaga. So, dito, I'll make sure na talaga na dinikit ko talaga ng bonggang-bongga. Nag-run to ng almost 30 minutes. Becky! Woo! This is the last one. Then, pupunasan na natin siya. Grabe. Nag-running to ng 30 minutes. Ang pinangtutuon ko, pinanggidiin ko sa mirror yung
yung tuhod ko, yung left hand ko and right hand ko. Yun yung pinangdidiin ko, kaya nasa taas yung legs ko. Sorry na po. Pinangdidiin ko rin kasi yung tuhod ko eh. Ayan oo. Ginagamit ko siya pang diin. Mamaya ulit mga yashigas, papakita ko sa inyo yung montage ah. Ayan, ang dumi, bakat yung mga kamay ko. So, let's montage in 3, 2, 1. Always alone. You will always be there. Always alone. You will always be there. Always alone. You will always be there. Always alone. So that's it. Hope you like it. My budol 456 home bodies budol. Ayan. And please don't forget to like and subscribe. Hello mga Miyashikas. Thank you for watching. Mwah. Hope you like it. Bye-bye. Sharing is caring. Love, love, love. Bye-bye. Mwah.